po. But this is a sharing, no? And it is a reflection. Pinag-iisipan natin to, sharing to, and maybe we can get something from it. And it is very heavy na magiging challenge sa atin to. No? Our future is very uncertain with our present predicament right now. Very uncertain. Walang certainty. Pabalik-balik tayo. MC, modified, whatever quarantine it is. Pabalik-balik. Uncertain. Open, close, open, close. This is a challenge for us. Okay? With that, allow me to start by presenting to you the outline. So, ito yung outline. We will go back to something that you already know. Alam na ninyo ito. But again, for emphasis, no? Kasi konektado ito doon sa sasabihin ko later on. So yung psychology factors underlying criminal behaviors, no? Sasabi, alam na ninyo ito. And I think, kahit na dito sa CSOP framework, marami na sa inyo na nakakaalam nito. Pero sasabihin siguro, bakit pa tayo nandito? But maybe we can share something, no? Kahit na meron isa o dalawa, tatlo sa inyo. No? Na siguro hindi pa ito alam, napaka-importante niyan. Very important ang individual para sa atin dito sa CSOP system. Okay? Now, of course, the practical tips, this is the best practices. No? Papakita namin sa inyo. Okay? So, I don't know if we will have some break or ano, but I think yesterday what we did was we continue. No? We continue. So, pasensyahan na rin ninyo minsan hindi dahil sa internet ano natin, connectivity natin, minsan mabagal yung ating ano, so minsan ang ating mga video or ating mga visual aids or even our audio magkakaroon ng problema. Pasensyahan na po ninyo yun. Okay? With that, we can start now. Okay? We can start now. And let me start by the word to serve. No? I think Kabalikat is here, PNP is here, or other government is here because we want to serve. And that's the reason why. No? And allow me to, siguro kilala niyo si Confucius, di ba? He is one of the famous, no, philosophers ng China. No? Aywan ko kung kilala niyo ito. Pero kung hindi niyo kilala, hindi ito yung pinaka-confused na tao sa buong mundo. Si Confucius ay isang philosopher. At sinabi niya, he who wishes to secure the life and goods of others has already secured his own. No? Kung ako'y gusto kong i-secure, no, pangalagaan ang buhay at mga ari-arian ng iba, pinangalagaan ko na rin ang ari-arian ko at ang buhay ko. Yan ang sabi niya. No? So anong mensahe? No? If you will read in between the lines, number one na message niya doon is concern for others. Huh? The life of others. Di ba? Concern. No? And when we talk of concern, it is about the goods and life of others. No? Very specific yan ang sinabi niya. And then another thing is, he who wish. Yung wish is what? No? May implication yan eh. Gusto ko. No? It is a commitment. No? Kung committed ka dito, no, na protektahan ang buhay at pangalagaan ang pag-aarian ng iba, ari-arian ng iba, then ikaw ang makikinabang yan. So we have to be committed. Ladies and gentlemen, if we will connect this, no, sa ating CSOP o sa ating primordial concern, which is the prevention or the suppression of, it is about crimes. This is about suppressing crimes. No? Kailangan ko i-secure yan. Kailangan kong pangalagaan yan. Kailangan protektahan natin yan. So we suppress crimes. We suppress ill doings, felonies that will affect life and goods of others. Di ba? Suppress crime, sabi niya. Now, meron naman isa dito, no? She is the living saint daw. Patay na siya, no? This is for Catholics, no? So, if you look at this, no, very important thing, sabi niya, at the end of our lives, we will not be judged by how many diplomas
we have received, how many mothers we have made, how many great things we have done. No, we will be judged by I was hungry and you gave me to eat. I was naked and you clothed me. I am homeless and you took me in. Anong mababasa natin dito? Anong mababasa natin? First is purpose in life. Okay? Purpose in life. You will be judged. Sabi niya. We have to have purpose in life. Ano yung purpose in life nun? Ang sinasabi niya. No? Purpose in life. Ang sabi niya, basic needs. Kung nagbibigay ka, nakakatulong ka sa basic needs, ayun ang purpose ng buhay mo. Ay, tingnan mo yan. Yan ang sabi niya. Yung basic needs ang sabi. Okay? And what is this basic needs in connection with crimes? Naman, this is the root cause ng crimes. Kasi pag wala itong basic needs na ito, crime follows. And kung nandyan ang basic needs na yan, then we prevent crimes. These are messages, no? Mas malalim ang ibig sabihin nito. Pero may mga connotations, may mga implications nito sa ating pinag-uusapan ngayong araw na ito. Which is about crimes. Okay? Crimes. Now let's move on. Now, no? Okay. With that, let me go back, no? Something that you already know, no? Now, so paano natin ma-prevent ang crimes? Paano natin mawala ang krimen, no? Yun ang question, no? So there are many approaches and these are the three major approaches ng preventing crimes. First, you remove the intent to commit crimes. Yung intention mo na gagawin yun. Dapat tanggalin mo yun. And of course, address the resources needed to commit crimes. Ano yung mga tools, gamit, baril, lockpick, o mga tao, no? They are resources. No? Address, no? The resources, yung ginagamit. Kaya later on, pag iba, hulihin mo na yan bago siya gagawa. No? May mga terrorists, mga gano'n, no? Because you prevent, no? When you address the resources. And of course, the third one is deny the opportunity. No? Dapat wala silang oportunidad na makomit yung crimes. Okay. However, if you look at these approaches, I think the best is, the most important thing here is the intent. Kasi kahit na mag-address ka ng crime, kahit na i-address mo yung tools, may tools ka na, kahit meron ka na ang tinatawag na oportunidad to commit that, pag wala kang intensyon, there will be no crimes. Okay? So napaka-importante ng intent. Kasi pag may intent to commit the crimes, anong susunod? Kukuha na yan ng tools. No? And that is mobilization. At tapos, kukuha na yan gagawa na yan ng krimen, and that is action. Yan po ang proseso ng pag-commit ng crimes. Basic, the major process ng crimes. Okay? So let me now look at the intent, which I think you know. I just do this fast. Okay? Paano sila nag-commit ng crime? Bakit sila nag-commit ng crime? Okay? Let's look at this. Okay? Very important. Look at this. No? Siguro, aywan ko kung nakuha niyo ito, but there is such thing as Maslow hierarchy of needs. Ang ating pangangailangan ng tao ay parang pyramid, paakyat. Ang pinakauna na pangangailangan ng tao na laging hinahanap nila, itong physiological needs na ito, sabi nila. And I think you know this, and I think you will agree with me. Food, shelter, clothing, and even sex is there. Pag kumpleto na ito, then I go to the next. Dapat hindi mawala sa akin ito. Security needs ito. Dapat hindi mawala, manakawan ng bahay. Kailangan continuous ang pagkain ko 3 times a day. Kailangan may baro ako. So,
security, no? Kailangan kong ma-secure sarili ko, ang buhay ko, security needs. And then of course, the social needs. Esteem, acceptance. Kung meron akong physiological, kompleto ako sa aking needs, physiological, security needs, kailangan ma-accept ako. Minsan ang negative implications ito, magyabang na ako. Yan. Para ma-accept nila ako. Minsan, ganun ang iniisip natin. Yeah. But what is important there is, merong marami ka sa atin na silently, but they need to be accepted by people. And sometimes kasi, minsan, ang mga tao, kailangan mayroon kang kumpleto ang physiological needs mo. May sasakyan ka minsan, no? Transportation, sobra na yon. Security needs mo para maging accepted. So sometimes, napipilitan ng iba na paigtingin itong mga needs na ito o pasobrahan minsan ng needs na ito. Kasi ang pananaw nila, ganun sila para ma-accept. But that is a very important thing. The social needs. Kailangan kaming grupo. Kabalikat is a group. You are accepted, di ba? Then there is a esteem, no? Member ako ng kabalikat, no? You will be accepted by the community. So social needs, kailangan barkada. Meron din Rotary, no? Gano'n, no? So, I mean, there is, that is a very, very important needs ng tao. Hanggang mandoon ka na sa self-actualization. Hanggang nandoon ka na sa self-actualization. No? Hindi mo na kailangan lahat yan kasi ikaw kontento na sa sarili mo. Okay? These three, no, sa baba, napaka-importante. May mga positive and negative na. Babalikan po natin ito. Look at this. Okay? Look at this. So, makikita natin ito ng psychological point. So, kung makita natin itong litratong ito, makikita mo siya, tatay, tatlo ang anak. Makikita mo yun. Nasaan ang nanay? Nandoon sa likod ng kariton, baka naghuhugas o whatever. Ha? Na yung ulo lang yan nakita doon. Okay? And here you can see what? Scarcity of food. Tingnan mo, kumakain sila. Then there is water. No? Ayun ang tubig nila. Kailangan nila yon para mabuhay sila. Shelter is very, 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 dito, nakitang-kita na wala silang bahay. Healthcare, tingnan mo, nagkakamay. Di ba? Nagkakamay. Kung pandemic, baka pandemic ito na po, wala silang sa kanilang mukha, no? Okay? You just can imagine by the looks, no? Sa itsura nila kung ang healthcare condition. I doubt if they are going to schools, no? Sa education. Social protection, tingnan mo ang paligid nila. Doon sa kanan, sa kaliwa, mga mga walls, mga bakod, no? They do not belong there. Yeah? Yung mga may-ari noon, baka mapasok yan, baka manakawan tayo. Security needs. Pero sila nasa labas. Social protection nila nandyan ba? So this is a manifestations of physiological needs. Lack of physiological needs. And I'm telling you this, may mga dumidevelop na sa mga utak ng mga taong ito. Orientations ng mga taong ito. And you can see this. Nasaan po dyan ang sex? Tignan mo na lang yung anak. Tatlo kagad ang anak. Sunod-sunod. Ha? So here, manifestations ng physiological needs. No? So responsible parenthoods na wala. Dahil malakas yung needs ng sex nila. Ayun, dumami ang anak nila. Okay? So let's look at these pictures. No? And look at this. Look at this. Look at this next. No? So minsan, no? This is about the sex, no? Okay? Now look at this, no? Nagkaroon ng lockdown, there was, opportunity to be together. So tingnan mo ang nangyari sa Pilipinas ngayon. Huh? Extra babies, 214. Huh? 1,000. No? This is over and above the normal. Extra sabi eh. Di ba? Over and above the normal siguro ito. Okay? There was opportunity. So sex, di ba? Kita mo yan. So, with that, of course, I'll look at this now. No? Here you can see the needs, dreams ng isang pamilya, the basic organization ng isang komunidad. So bata pa siya, no? Tingnan mo, bata pa ito. This is a clean mind, a boy, no? Na bata pa siya, na-develop na yung, ano na yung sa isip niya, yung nakaupo sa kariton, developing na ang utak nila, may gumagalaw na utak. So small pa lang siya, nagkakaroon na siya ng definition ng needs niya, ng dreams niya, at saka ng para sa pamilya niya. Okay?
10 years old na, tingnan mo, finishing school, providing better life for his family. Nagtitinda na siya, nag-ano na siya, di ba? Ang bata. But look at this other bata, teenager. Si Christian Nilo has grown up with poverty and corruption. Poverty and corruption, very important. With barely enough to eat. Teachers ito matagal na po ito. Matagal na po ito. Ito yung mga luma. Hindi posibleng wala na ito ngayon, no? But again, I would like to emphasize, no? I would like to emphasize this. 2 years ago, no? Pero yung 2 years ago, hindi yung 2 years na. Matagal na kasi itong litrato ito. When he was 20, an acquaintance paid him 100 pesos to deliver a package. Yung package in short and simple language, shabu yun. No? Binigyan siya ng 100. But look at this. No, he has a dream, no? He want to go to school, no? So yung sa eskwelahan niya, bayaran lang niya, baka makapasa siya. Okay? But here, I was made to choose. So ito, very important, no? Ang needs ko, kailangan may dream ako. Pero here, a member of the family is nangangailangan. Gustong makuha indirectly yung 100 pesos niya. Pambili ng medisina. Sinong pinili niya? Father. Father. That is how important the family for us Filipino. Okay? Makakalimutan ang dreams, ang ibang needs when there is a need ng family. Very important because later on, if you see that the family is in danger, makakapit sa patalim yan. Okay, then we have to understand crime. Okay? Now, let's look at this. Look at this. Look at this. Alam mo, na-mention yung insurgency at saka ito insurgency. Pinili ko ang maghukbo kaysa makipagsapalaran sa syudad para maghanap ng trabaho. Maraming kabataang bayan na tulad kong galing sa probinsya na inaabuso at inaalipin doon. Inaabuso. Sobrahan sa physiological needs yan. Maraming klaseng abuso, pero yung sex abuse. Inalipin doon. She felt isolated, no belongingness. Pag pumunta ako sa syudad, sabi niya, but naisip niya yon na pumunta sa syudad. Dahil nakikita niya baka doon ko makukuha o masusolve ang needs ko, ang panaginip ko, ang dream ko, para sa pamilya, para sa akin. Pero wala eh. Saan ako pumunta? Doon ako sa palagay kong makakatulong. Okay? Kaya na nag-join. Sabi niya, join ako. Wala yung sistema eh. Wala yan eh. Pagpunta ko doon, wala akong oportunidad eh. Dito, baka mabigyan pa ako ng oportunidad. Saka, di ba? They will always sought that dream. They will always seek that dream. Okay? Okay? So, minsan, nahuhulog kung napupunta kung saan. And look at this. Look at this. I just would like to emphasize this. No? It's very important. These are members of the community. Si Jalil, no? Kailangan niyang kumain. Kailangan niya ng 15,000 per month. At ang makakapagbigay na ito, ang kalipa, no? ISIS. So he underwent daily weapons and combat training and teaching. May mga ng teaching pero itong teaching na ito ibang-iba sa turo ng real Muslims, no. So the army discovered the training ground and 3 days battle and that killed the Mauti fighters a month before the Marawi siege. Si Jalil, may dream ako or ang needs ko hindi ako makakain, di ba? Yeah. So sumama ako dun sa kasamahan ko, 40 sila, para makuha ko ang needs ko at baka sakali, yung dream ko makamit ko doon. Okay? Next slide. So here, ang crimes again is what? Ito yung tinatawag na STEAM, grupo, no? Tropa sa high school, no? I need to be accepted. I have to have a group. Pero pag masama ang impluensya ng tropa, ito ang mangyayari.
That's another thing sa psychology of crime. So meron tinatawag na individual, tinitingnan natin. But because of that particular needs ng grupo, meron akong barkada at minsan nadala ko sa masamang adikain ng barkada. So very important. But barkada is part of the community. Okay? Next slide. So tingnan natin, bisan natin to. And here you can see. Ito yung pinakaunang suicide bomber sa Pilipinas. Pinakauna. No? Sabi nga nung kapanahon ko nung nasa Interpol ako ng gano'n. Wala, hindi tayo papapasukan dito. Wala, hindi katulad yan nung Abu Sayyaf na pumunta sa Afghanistan. Doon walang mga Pinoy. Pero iba ngayon. Ang labanan ay about sa utak. At ang utak madaling mapapunta dahil sa internet. So ito isang halimbawa. Norman Lasuka. O hindi kayo nagtaya? Hindi kayo nagtaka? Ang pangalan niya, Kristiyano. Pero nag-suicide bombing siya. O anong kwento niya? He ran away from home in 2014 because his father constantly beat him. Belongingness. Yung pinaka-importanting pamilya na kung ako ay may panaginip na gusto kong unahin, na matulungan at maihawon, yung pamilyang yun, ang head ng pamilya yun, wala akong feeling na belongingness. Binugbog ako. Ayun, umalis. So nung bombing na yun nakita at nalaman, no, na siya nag-join pala sa ASG. And how did he join? Barkada! So masama na loob ko. Wala na yung aking original na barkada. Punta ako sa barkada. Barkada, dinala siya dito. Ayun na. Okay? So very, very important. And marami pang kwento dito. But we just, maybe if I can remember the story and relate it dun sa topic natin mamaya, then I will tell you. And it's very important. No? Experience. And look at them. Kabataan. 17 years old. Komunidad. O, tingnan mo ito. Bugaas, dili, may literasyon, ana. Bakit? No? This is what? This is in somewhere in Surigao, I think, or in Agusan. No? Isang komunidad ng mga luma doon. Pare-pareho na sila ng isip. Pero pareho na sila ng isip doon. Influensyado sila. So, ang komunidad, malaking mag-influensya. Bakit? Hindi nakaabot ang eskwela doon, hindi nakaabot ang gobyerno doon, hindi nakaabot ang tulong ng gobyerno. Yung iba na sa bansang Moro regions natin, yung iba kasi hindi pa nakikita ng 5 pesos bill. May mga tanim sila doon, pero hanggang doon lang tanim nila. Wala nang farm to market roads. So yun, pag napasukan ng isang ideology yan, isa buong komunidad yan. Okay? So in other words, yun na, sumama na, lumapit na. Yung iba sa kanila, nag-join na sa army, ng NP, New People's Army. And all started there. Because their needs were not available. Okay? Very important. Kaya sa komunidad, sa grupo, sa individual, Maslow hierarchy of needs. Okay, next slide, please. So with that, let's look at this. Ako, provincial director ako ng Bulacan, ha? Ito, tingnan niyo ito. Nung provincial director ako ng Bulacan, ha? Ito yung muson ng San Jose del Monte. Ito yung mga informal settlers dito sa Metro Manila, eh. Ha? Diyan sila dinala. Ito yung friendship ng FBR. Yeah. Yung provincial director ako, dito ang pinakamataas na crime. Hindi doon mismo sa loob. Sa loob, meron. Sa labas, lalo na. Lahat ng subdivisions na pakaikot dito, napasukan at nanakawan eh. Alam mo nung lumipat sila dyan, tubig mula eh. Hindi kompleto yung bahay. Ang pinakamabigat, walang trabaho. Na-displace. Lahat dito nanakawan. Crimes! Dito ako nakatira. Sa subdivision dyan. 3 beses pinasok. If there is one thing ang needs, crime follows. Okay, next slide, please. So here we have to understand that, no?
And look at this, no? Ito luma na ito, 2015 pa ito, no? Tingnan mo yung mga poorest provinces. So, wala naman Metro Manila dito. Ewan ko kung meron taga sa inyo yan. Pero 2015, baka ngayon iba na ito, ha? Iba na ito. Look at this, no? Ayan, no? Pero all over the Philippines yan, no? Pero poorest sila, no? Poorest sila. And look at this. Ha? Oh, dito sa mga lugar, nandyan mga organized threat. Nandyan ang mga organizations na nagque-question sa ating gobyerno kung bakit yung needs nila ay wala. Ang criminal elements dyan, grabe. Look at the incidents there. Organized sila. Sinama ko ang Davao. Hindi naman hindi naman yan kasama dun sa top 10. Pero bakit ko sinama ang Davao? Kasi kahit na hindi improvised ang iyong lugar, aapektuhan ka, tatargeting ka ng mga taong nakatira doon. Na doon magnanakaw sa iyo katulad nung doon sa Bulacan. Doon naapektuhan sila. Okay? So, very very important, no? Very important ang psychology of crimes when we start, no? CSOP. When we do some CSOP. Because if we do not understand, later on I will see. Baka futile, no? Sayang lang ang ating mga efforts. Okay, next slide. Next slide. So there you are, no? Look at Metro Manila. Look at Metro Manila. Look at Metro Manila. Yeah. Look at Metro. Poverty rate. Oh, yan. Districts ng Metro Manila. Oh, yan ha. So tingnan niyo yan ha. Highest was 2015 ha. Kikita niyo yan. And later on, let's look at later on. Kahit na hindi sa criminality, no? Kahit na mamaya, makikita natin sa COVID, tingnan natin yan. Kung paano na-apektuhan yan. Okay? Apektuhan yan. Okay? Next slide, please. Next slide, please. So here you can see poverty rates seen to rise this year. And we all know the reason why. And later on, I will show you some slides just to, to prove, just to reinforce this particular, okay? So when you talk of poverty, you're talking of physiological needs. Partly, maapektuhan ng security needs at sigurado yung ating tinatawag na social needs. Next slide, please. Next slide, please. So with that, let's look at this. We now go to the community and service-oriented policy. So makikita ninyo dito, venue for implementing the whole of the nation approach. Alam mo ang ating presidente lagi sinasabi ito. Whole of the nation approach. Hindi na tayo kanya-kanya. And here you will see how it will be operationalized through the community service-oriented policy. So dito sa baba naman nakikita ninyo yung composition, yung organizations. Nung nandiyan yan, LCE, Local Chief Executives yan. Ito yung mga heads ng iba't ibang ahensya. Ito yung komunidad at ito yung enforcement, law enforcement, police. Tatlo yan. Okay? So, itong LCE na ito, representing the whole gamut of government. No? Wala pa lang yung police. Then, community plus police. Kasi, policing system. Kasi, isang sistema. Okay? So, ito yung sagot natin sa whole of the nation approach. But, we will now try to explain this, the rationale behind this. Okay? Next slide, please. Now, nakita niyo yan. So, mag-uumpisa tayo. Ito, nasa batas natin. Ha? Nasa batas ng R25 natin, Section 2, no? PNP, the policy, ang policy ng policy ng state is to promote, number one, ito yung mga sinabi ng batas na functions, no, ng ating kapulisan. Promote peace and order. Alam na ninyo yan, peace and order. Kailangan natin imbestigahan para there is order. No? Ang akin nga dito, order and peace. Dapat, hindi peace and order. Bakit? Mag-order muna tayo. May order muna bago magkaroon ng peace. Pero anyway, peace and order. Okay. Ensure public safety.
aksidente, sakuna, kung ano-ano pa, no? Dapat isa yan sa mga functions mo. Pero yung pangatlo, sinabi, ito sinabi strengthen local government capability aimed towards the effective delivery of basic services. Uy, delivery of basic services. So, basic ang gobyerno kasi services Number one, to serve. Diba? Ano yung basic services? Titingnan natin yan. May pangatlo, effective delivery of basic services. Strengthen. Kailangan maging catalyst. Kailangan nandyan ang kapulisan natin, ang sistema natin, na ang systems, police systems natin tumutulong para mag-deliver ng basic services. Hindi lang peace and order, hindi lang public safety, basic services. So ito yun, no? So makikita mo sa section 2 ng amending, no, yung amendment ng RA 8551, binago na nila ang terminology, community and the service-oriented agency. Yung service-oriented agency is hindi yung particular na agency na ako yung nagbibigay ng serbisyo sa iyo, but itong ahensya na polishing na PNP natin ay tumutulong, no, para lahat ng klaseng serbisyo, hindi lang peace and order, ay makarating. And we all know the reason why. Yung sinabi ko kanina. Root cause ng crime. Kasi walang basic services, baka nandiyan ang crime. Okay? Never mind. Okay? Let's look at this. So here, gumawa ng implementing issuance ang ating NAPOLCOM at ito na ang nagawa. Okay? Yung NAPOLCOM Resolution 2015-342. Pumasok ako ng 2016, ana ng sakit ng ulo at saka nididid, no? Para ma-operationalize ito. Pero meron na silang operational process, i-continue yung operationalization ng service-oriented policing, no? Hindi man ako lang, no? But partly, no? Di ba? Tama ba yan, Han? Didit, tama ba yan? Okay, next slide. Next slide. So, tingnan niyo ito, no? The system is concentrated sa ground. City, municipality, and barangay. City, municipality, barangay. Hindi sa Imperial Manila. Dito sa taas, sa national. Dito tayo sa baba. Dito ang action. Dito ang action. So it's ground-oriented. At sabi niyang, effective delivery of basic services. Ano itong basic services? Pakita natin, no? But not limited. Ito yung sabi sa tinatawag na sa ating local government code. So, masasubdivide natin ito into 5 siguro, no? 5 ba o 4? Okay? So here, no? 5. So, yung job sustainability, job opportunity. So, ang basic services tungkol sa agriculture and fishery, tungkol sa community-based forestry, tungkol sa tourism, no? So, yan yung sinasabing basic service because this gives job, no? Job. No? So, ito lang ang ibig sabihin. Pero it's more than that, no? It's more than agriculture. It's more than community-based. But it is about job sustainability, job opportunity. Pag walang trabaho, ito, makita natin ito mamaya. Naku, laki ng problema. Needs, mahirap makuha. Health and social assistance. Health service. Solid waste disposal, yung mga ating garbage. Sus, ganda yan. Mamaya. Social welfare services. Ay, magkakarito na yun. Kita ba yun ng isang social welfare natin? Daming kailangan ng function ng social service para magdarbino sa atin kanina. Construction or operation of cemetery. Pati cemetery yun. At least the health and social. Alam mo, doon nga sa region, yung maraming patay doon sa Yolanda. Pag hindi mo na ayos yung mga patay na manage kung disposition ng patay, health problem will follow. Okay. And food access, no, services, construction, construction and infrastructure facilities. Nasa Sulu ako noon, nasa Mindanao ako noon. Makita ko niyan, pakita ko sa inyong litrato noon, construction infrastructure. Public markets and slaughterhouses, these are the source of food. Dapat may access. Tingnan mo ngayon, nag-pandemic ko, kailangan ka, mobile ang market. Kailangan
So ang ating mga barangay lahat nagserbisyo, nagdala doon ng mga ano, no? Pinuntahan kasi hindi man makalabas. Okay? So this is one. And of course, isa lang ang peace and order and public safety. Ha? Rehabilitation din, no? No? Provide police, fire stations, jails, etc. No? Isa lang 'yan. Pero ngayon, yung ating kapulisan system ay mukhang nag-i-intervene na sa lahat. Itong apat na ito. Awareness, kailangan ma-aware. Ang daming nag-commit ng felony o maraming napahamak because they were not aware. They were not aware. Serbisyo din yan. The government has PTP 4, 13, because these are tools for awareness. Okay? Later on, pag nag-conceptualize na tayo sa baba, paano yan? Wala ba tayong PTP 4 doon? Ha? Pag nandun na tayo sa barangay, ha? Ano ang gagawin natin sa awareness para madala yan? Okay? Let's look at this. Okay? Let's look at this. So with that, of course, let's see now the system, ang konsepto. No? I'll do it fast. We have only, ilan pa? Oh, kaya pa natin ito. Okay? So, yeah. So, ano itong operational concept? So here you can see the employment of non-traditional policing approach. So merong traditional, merong makalumang approach, merong bago, merong not traditional approach. At bakit nagkaganito? Bakit evolving ang policing approaches? No? So titingnan natin, no? Ang krimen. Let's look at policing first sa peace and order. No? Sa peace and order. So tingnan natin ito. No? So here you can see dalawang klaseng crimes. Yung index crime at saka non-index crime. Tama ba? I think you know this. No? Ano yung index crime? Yung mga index crime, no? There are, sabi na ng ano natin, 8 focus crime. No? Ito yung 8 focus crime. Murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, motorcycle carnapping, motor vehicle carnapping. Meron pang isa siguro dyan later on. No? Itong cyber has affected them already, but later on I will explain that. But there are 8. Okay? There are 8. So kung makikita natin dito, no, itong lahat na ito, kung meron tayong cyber dito, may mga role na ang cyber sa commission nitong lahat na ito. But never mind, we will explain that later. But these are the 8 focus crime, index crime. Pag grabe ito, batayan natin na magsabi na grabe ang criminality dito sa isang lugar na ito. Okay? Kung sobra ang murder, sobra ang homicide, maraming patayan, maraming suntukan, gulo, rumble, maraming nare-rape, maraming nakawan. So masasabi natin, oh, may problema dito. Okay? However, yung index crime naman ay yung mga special crimes natin. Ano? Special laws natin. No? Tulad ng illegal drugs. No? So, ang illegal drugs ay nagiging violation of the law na. No? Kasi may batas dyan. Illegal possession of firearms. Illegal smuggling. Ay yung smuggling of firearms. Di ba? Rebellion natin. So, yung terrorism na batas natin, yung bago lang na-approve. So these are special laws. No? These are special laws. Na sometimes, ang ating focus crime ay meron din special laws. But, terrorism, murder. Yeah. Extortion of terrorism, extortion. Ano yun? Robbery ba yun? O ano ba yun? But it is connected to the to the index crime. So titignan-tingnan natin itong isa-isa na now aside from the index crime, may mga development kasi no. So here these are the law, peace and order. Okay, next slide. So slide. Now, another is natural calamities. These are public safety and public health. Okay? So isang functions din yan natin, no? So I just show you this because doon sa batas public safety, hindi lang traffic yan, hindi lang ano, pero you know, kasama rin ito, no? Kasama rin ito. Later on, we will explain that. Next slide, please. So with that, let us look at insurgency muna, no? Hayaan na natin yung 7 focus crime. Alam na natin yan.
Pero bakit tayo nagkakaroon ng non-traditional approach? Tingnan mo ang insurgency natin. Tingnan mo ang insurgency natin. Nag-start yan ng 2030. 2030 nag-start yan eh. 2030. Pero tingnan niyo, no? Ito yung mga presidente na, hindi, 2030. 1930, no? Yung Partido Obrero. No? Partido Obrero. Nag-umpisa na yan. Communist Party. Hanggang naging, una, ang pangalan yan is Partido Komunista ng Pilipinas. Hanggang naging Communist Party. Ang dami ng presidente niyan. Oplan Katatagan, Lanbarbita, Gala, Dominance, yung bayanihan yan. Itong bayanihan, Whole of the Nations na yan. EU70, lalo na ito. Grabe itong Whole of the Nations ito. Dito kasi ang operational ano nito ay take charge ka dyan, take charge ka dyan, take charge ka, ikaw ang main dyan. Pero dito sa EU70, si Presidente na talaga take charge. Siya na ang chairman. Di ba? Kita mo. Marami na. And look at this. No? Marami na. So ito na yung mga violent incidents nila. Tuloy-tuloy pa rin hanggang 2019. Di ba? Ito, nag-start na ako dito ng 2011. Pero before that, grabe pa. Okay, next slide. So ang dami pa rin non-violent. Recruitment nila tuloy-tuloy, rally at saka mga radicalization efforts nila nandyan pa rin. No? Ito extortion nila. This is a non-violent activity nila. No? Okay, yan. Okay. So yung kanyang propaganda nandyan. So tingnan mo, spots the difference. No? Yung Remy ni Arroyo nandoon pa rin sila sa pagdating ni sabi niya, yung Remen, Arroyo, pagkatapos dito naman, pagbabago, baba mo na kay Pinoy. Ayan, sa atin, President, nandiyan pa rin. See? There's nothing. They are what? They have an ideology. They think that their ideology is the right ideology. Tingnan mo yan. Later on, I will show you. No? So, tingnan mo. Sa Southeast Asia, tingnan mo ha. Laos, Myanmar, nag-decide na sila. Komunista ba sila o hindi sila mag-komunista? Nag-decide na sila. Tayo nag-decide na rin. Ayaw natin mag-komunista. Pero ang struggle, we are ongoing struggle pa dito ng communism. Longest communist insurgency nandyan pa Pilipinas. Okay? So, nagkaroon sila ng 50th anniversary na. Nandiyan pa rin. Are we in the right direction now? Do we have the right ang tinatawag na program, strategy? Bakit naiwanan na tayo ng iba? Tayo nandiyan pa. Lahat na ng magagaling na itong presidente nandiyan. Baka meron tayong dapat magawain sa ating komunidad. Pag-iisip. Okay. So these are the things, no, the programs that we will be later on, no, trying to kasi we need non-traditional. Baka traditional pa rin yung ginagawa natin. Okay? So it's very important. So next slide please. So tingnan niyo yan. Ito, during the Vietnam War, insurgency rin to the measurement of success, no, kung paano successful ka, was the body count. However, the truth was every regular North Vietnamese and Viet Cong killed, more than 4 replaced them. Body count here was the U.S. officer who fooled the American public. No? May mas mabigat pa sa arrest. May mas mabigat pa sa neutralization. Kailangan makapag-project tayo ng superior na pag-iisip. Superior sa pag-iisip na na-espouse nila. Okay? So, anong programa yan? Diba? So, let's just look at this. No? So, kung tradisyonan tayo, we'll never stop. We'll never stop. Okay? Look at terrorism. Look at terrorism. Look at terrorism. Look at terrorism. Yan. Ito yung sinasabi ko. It's about war of ideology. No? Kaya the more superior ang ideology mo, siya lang ang mananalo. Pero anong batayan yan?
Anong batayan ng superior ideology? Mga taong naniniwala sa ideology. Kung mas marami at maraming what? Performing what the ideology say. Yeah. Okay, never mind. So, sinasabi ko ito because these are some of the projects natin sa baba. So, ano yung bagong ideology ngayon? Si Baghdadi, ito yung ISIS, no? Misconception of puritanical belief. Ito yung exclusive. Pag hindi ka nag-isip ng ganito, kalabang kita. Ikaw ay kafur. Sabi nila, kafur ka. Wala ka. Iba, hindi ka na, hindi ka sa amin. So, kailangan i-eliminate ka. Yun, ito ang ideology yan. It is an ideology of violence, coercion, elimination. Ito mas maraming biktimang Muslim dito eh. Ito mga Muslim pa ito yung mga nandiyan eh. Di ba? Yan. So, ano ito? It's about violence. It's about, you cannot enter heaven. You can only enter heaven by, people. Killing people, self-gratification, and killing yourself, suicide bomber. Pero anong klaseng ideology mo mapagpagawa niyan? Di ba? Kaya ba na ideology natin yan ngayon? So, let's look at them. Tingnan mo sila. Tata na, ito yung tinatawag na ISIS, Al-Duwala, Al-Islamiyya fi Al-Iraq, wa Al-Sham, Daesh, Islamic State, ISIS, Maute. Ay, sir, wala na yan. Tingnan mo, wala na yan. Ubus na yan. So, nag-response kasi ang pinabayaan. Nandoon na sila sa stage ng action. Di ba? Di ba? Intent, mobilize, action. Sa action sila. Kaya ang sagot, action. Action sa Baghdad, sa Iraq, Syria, sa Marawi. So, ano nangyari sa action? Uy, talo na. Defeated Iraq, Syria. Way back, no? Ayan, talo. Sa Pilipinas, ano? Uy, liberated Marawi. Liberated ang Marawi. Okay? But, ano yun? Continue pa rin ang attack. Sa daigdig. Okay? Continue pa rin. Nagkano pa sila? Look at this. Next slide. Nag-threaten pa sila. CEO. Sabi niya sa stage, we will meet Christmas in New York. Ito, pinost nila noong November 27, 2017. We will see you. Pumutok doon sa New York noong December. 2 linggo, 3 linggo lang karaan. 2 linggo lang. Putok agad ang New York. The 26 pa sa kanila. Na-plant na ang isip. May ideology na yan. Paano kami yan? Physically. Pero mentally baka iba. Okay? Tingnan mo sa Pilipinas. Continue. Continue. Ay, Jesus. Di ba? Ayun. Ano nang pinakano dyan? 800 na isa. Di ba? Tingnan mo. Anong latest natin dito? Yan. Sa Sulu. Suicide bomber. Di ba? Suicide bomber. So, ano yan? Hindi alam ng komunidad yan? We have to think. Kung traditional pa rin yung ginagawa natin, tuloy-tuloy lang yan. Okay? Okay. Now, let's look at this. So that is why non-traditional policy. Okay? Non-traditional policy kailangan. Next slide, please. Next slide, please. Okay. Mahina kasi, kaya dapat na, So, look at this. You cannot kill an ideology with a bullet. You can only kill it with a better idea. Sabi niyang isang Muslim na queen. So, kailangan mas maganda, mas magaling yung idea na yon. At ang batayan yan, maraming napapasunod ng idea na yan.
Kung maraming tagasunod ang idea na yan, baka mas manalo yan. Pero kung ang idea na yan ay nababasa lang, naririnig lang, at walang nagfa-follow, walang gumagawa. It's not being practiced. It's not being operationalized. Talo tayo ng isa. Yung isa, matay na ako eh. Okay. Pero ito. Okay? So we have to, yun ang sabi niya. This could be our program. This could be our program. Okay? So baka luma yung atin. Okay? So with that, let me continue na please. Here, of course, calamities and pandemic. Ganun na nga ang gulugo. Ang daming trip. May murder, may special law. Tuloy-tuloy pa rin. Ganun. Dagdagan mo pa ng natural calamities. Sus, Marios. Ha? So, kung traditional pa rin tayo, mabubulaga tayo dito. And in fact, maraming beses tayo nabulaga. Ha? Nabulaga dito sa mga tinatawag nating natural disaster na hindi kagad tayo nakapag-responde. No? Isa na yan yung tinatawag natin dyan sa Leyte, no? Yolanda. I think we responded weeks. No? So ito, tingnan mo ngayon. Itong nangyayari sa atin yan. Buong Pilipinas! Earthquake! Doon na naman sa Mindanao eh. Pero karamihan, major pa ang mga tumama pa dyan. Sa Visayas, meron pa, di ba? Tuloy-tuloy na siguro ito. Aywan ko, please Lord. No? Ha? Earthquake. Are we prepared? O ito, nangyari sa Masbate. Recently. Sinabayan ng pandemic. Confused lahat ng tao. We have to be prepared. There are crimes, special law violations, there are state of emergency, ang threats ay malaki. Sasabayan mo pa ng bagyo, sasabayan mo pa ng earthquake. Ito na. Tingnan mo ito. Yung ambo noong May 15. Wala kang social distancing dyan. Maraming picture yan. Wala na social distancing yan. Okay? Next slide. Next slide, please. So, itong COVID-19. Sus, Maria Josep, ito pa. Dinagdag pa ito. Hindi tayo prepared na dati. Sana wala na ito, no? National na yan. Let's do it. Okay, let's move this pa. So, Pilipinas, tumataas pa rin. Pero magpaplato na raw ito. Hopefully, mag-aayos na ito. Dito sa kaliwa, makita mo, Pilipinas nasa gitna lang. Ngayon, Pilipinas number 1 na. Okay? Pare-pareho lang tayo ng sitwasyon dyan. Okay? So there is something din there. Okay? There is something in here. Pati pulis natin tinamaan na. Next slide, please. So next slide, please. So next slide. Dapat wala na ito. No? Next slide, please. Okay? Para mabilis lang tayo konti. No? Para mabilis lang tayo konti. So here, mag-flatten na daw ang curve natin. Okay? But as ano sabi ng WHO? 2 years. Alam mo yung death, yung Black Death na sinasabi nila noong 1918 na pandemic doon sa Europe. 5 years yun eh. Ito ngayon, 2 years, mabilis lang. Pero gaano pa tagal tayo maghintay? Kung 2 years talaga. Malaki problema. Kanina lang, 3 na yung kakilala kong humingi ng tulong sa akin na wala na makain. Anyway, this is the situation. And look at this. Ito, nakatakot. Worst economic downturn. Please, bilisan mo lang. Patatanggal na. Yan. Bilisan mo. Yan sa Pilipinas. Tingnan mo. Yan sa Pilipinas. Economic downturn. Ay, sus, nako. Economic performance natin bagsak na. Sirado na yan. Mayari pa ganyan ng tingnan mo. 17.7 million sa unang trabaho. Ayan lang yung monitoring yan. Physiological din sa kailangan ng tao. Food packs. Kahit gabi, kahit alauna na, 2:00, pila pa rin. Kailangan eh. Tingnan mo ngayon. Dami wala trabaho. Next slide. Ang planning natin. Tingnan mo, kawawa. Nagsiuwian na, pinauwi na. Shelter nila, wala. Kulang na tayo sa plano. We are not a little bit prepared. Traditional kasi ang isip natin siguro. Ito bago ito.
So hindi tayo prepared. But we're learning. We're learning. So ito, nag-scramble na. Kaya makakuha kaya tayo? Mauuna kaya tayo? Siyempre, yung mauuna dito, yun ang makakauna rin sa ano, di ba? Sa development, maka-recovery, recovery. Makakakuha kaya tayo. Okay, next slide, please. So here is the reason. So that's it, no? There is the there is the crimes, and then meron pang complexities na idadagdag tayo na lalong gumabi yung crimes. Lalong gumabi yung tinatawag na natural calamities at saka yung pandemic. Yun pa lang pinakita natin, malaki na natin problema. Pero may dagdag pa. Meron pang mga tinatawag na factors na nagpapagrabe pa sa kanila. Okay? Isa dyan, modernization. Sir, modernization? Bakit modernization, sir? Kaya, another is globalization. Sir, bakit globalization? Dapat magkaisa tayo. And of course, the other one is na-state ko doon. So now, let's look at modernization. Ay, malaking tulong. Computerization, information. Ngayon, video chatting tayo ngayon. O tingnan mo ang percent. Dati in person ng ngayon 2020 na ha. O tingnan mo, ha? Video chatting ngayon is more than 500% increase. Siguro ngayon more than 1,000% siguro dahil sa pandemic, di ba? Ang laki ng tulong ng tinatawag na modernization ng technology natin. Yung computer na napakaliit lang yan. Ha? Pero grabe yan. Pwede mong maging librarian. Ay ako, hindi ko na alam ang itsura ng mga library ngayon. Kasi yan, maliit na yan. Library na yan. Ha? Maliit yan na cellphone. Ang cellphone. Maliit lang na cellphone. Very powerful sa information. Okay? Very powerful. Next slide, please. So makita mo yan. No? O, tingnan mo yan. Nakakatulong. Zoom technology increase. So, ang laki ng tulong. No? Especially now, sa pandemic. Nako, kung wala ito, patay na. Hindi na tayo magkaintindihan ito. Pero mayroong technology. So, napakalaki ng tulong. Okay? So, yan. Ha? Kahit nasa movement ng currency, currency. Kaya tinawag na currency, current. Nag-move. Pag hindi nag-move yan, patay tayo. Next slide, please. So, yan. Okay. Ito na. Next slide. So, ito. Alam na ninyo yan. Diba? Kaya ang technology nakakatulong talaga. Diba? Nakakatulong talaga siya. O, kahit nasa bahay. O, diba? Work from home. Diba? So, ang ganda yan. Tayo, nagbi-meeting tayo dito. Ewan ko lang kung kayo, nakachinelas lang dyan. Ha? Relax. Okay? Next slide, please. Okay, next slide, please. Tingnan mo ang Pilipinas. Ha? Napaka-slow ng ating mobile data speed. Kaya tayo ganito ngayon. Huli yung ating presentation. Pero tayong pinaka-maraming gumagamit at makatagal na gumamit. Tingnan mo Pilipinas, number 1. Number 1. Kaya anong project dapat natin? Yun, palakasin natin ang ating palakasin natin yung ating speed. Okay? Next slide, please. So, sino ang marating gumagamit? Uy, sabi ng kabataan. Sabi nila kabataan, karamihan gumagamit. Ako nagpapaturo pa ako sa aking apo. Kung paano nito. Kabataan kasi magaling. Pero bakit nila ginagamit? Ito ang problema. Ito ang problema. I feel social media can make people my age feel less lonely and alone. Uy! Lonely and alone. Delikado yun. Family. Bakit? Pag sa pamilya ka, lonely and alone ka? Malaki. Kung ako parents, ako ang lolo, grandfather, sabihin na apo ko, uy, lonely pala pagkakasama ko. These are the implications, etc., etc., etc. Very, very important. Kasi sometimes dito na magkakaroon ng panibagong grupo at pag hindi tama ang grupo, dyan ang problema. Okay? Let's look at this. Okay, here. Okay?
Okay. Ito dapat nasa ano, no? Okay. So look at this. Okay. Ah, ah, maraming pakinabang ang tinatawag na technology, pero may napaka-importante kahit na sa pamilya o kahit na sa atin na as tao na impact nito. It is killing, pinapatay nila ang tinatawag na human touch. Tingnan mo ito, anniversary nito sa kaliwa. Oh, wala na, hindi naman nag-isip. Pati ang waiter siguro, ewan ko kung waiter yun sa likod, nakakikita din ng ano, nakatingin din sa kanyang gadget. O si Lola, o binisita ng mga apo, thank you for visiting me kids. Eh, hindi man siya nakikita, hindi man siya kinakausap, iba ang kinakausap. Ang kanilang bagong best friend na ang kausap nila. Okay? So there are downsides, no, about this. Yung human touch nawawala na. Okay? Very, very important later on sa crimes, no? So ito on cyber crimes now, dahil masyado tayong exposed, masyado na nating best friend siya, minsan naluloko na tayo through this. Okay? So ang cyber crime is on the rise. Ang ating pagkatao ay ninanakaw na, ang ating pera nawawala na. This is the new crimes. Kaya this is one reason why traditional policy, kailangan baguhin natin. Kailangan mag-develop tayo ng panibago. Okay? Next slide, please. Ito yung mga kaso ngayon. Yan. Lahat yan, cyber yan. Next slide. Scam, online scam. Kanina lang may nag-text sa akin, humingi naman ng load. Yan. High-risk sexual abuse. Lahat nga ng tinatawag na karamihan nga ng ating index crime nag-umpisa na sa cyber. Cyber. So, here, aside from cyber, you look at this, no? This is another type ng crime, no? Na nangyayari na ngayon. Okay? 2,000, 4,300. Okay, look at that. Anong effect ng cyber? Okay, next slide, please. Next slide, please. That's the same, no? Baby, cyber sex, Butuan City, Services. Ito mabigat. Ang klase ng krimen ngayon, na-ordera na yon. Binbinta ng anak. Hindi naman wala nang mapasuso dyan. Wala nang gatas, pambili ng gatas. Kailangan mabuhay itong anak ko. At kailangan din mabuhay kami. Pag binigay ko itong mabubuhay ang anak ko, mabubuhay din kami kasi meron akong pera. Type of crimes now. Next slide. Hiya mo. MPA. Gamit na rin. Online. Gamit na rin. Tingnan mo. Kahit na COVID. Gamit pa rin nila. Next slide. Sa insurgency, sa terrorism. Ito, dito nagre-recruit. In the rooms. Mga bata. Lagi nakakita. Sila unang na ideological. Lalo nag-away pa yung mga parents. Wala pang nabubugbog pa. Dito na ako mag-best friend. So, very important. Programs din natin sa CSOP later on. Tingnan natin to. Tingnan mo itong recruitment na ito. Siya ang number 1 recruiter ng Maute. Ilongga nga nanay niyan. Di ba? Siya. Anong ginamit? Ito. Okay? Hindi lang. Pati gamit. Pwede ka na dito kumuha. Ang terorista, ang kriminal, pwede na. Ibang klase ito. Ibang klase ito. Hindi lang yun. Pati ang skills, pag gumawa ng bomba, paano magpasok ng bahay, paano maghanap ng inyong target mo. Dito, pwede na rin. Ibang klase. Talagang ang technology. Ito. Walang tao nga eh. Ginagamit na. Yan lalim. Magandang mga gamit yan sa cultural, sa ating negosyo, sa ating agricultural. Pero ngayon, ano na? Mayroon na rin gumagamit ng mga kriminal.